So, ito na guys, yung pinakita ko sa inyo kanina. Ayan yung ating rice na with veggies. Ayan. Siyempre yung ating chicken. Pagdating na aking asawa, galing sa labas, naamoy niya na at nagutom na daw siya. Kaya sabi niya, kakain na ako. So, ayun, tinikman niya. Ang sarap daw ng aking niluto na basmati rice with chicken and veggies. Ayan. Yan yung ating chicken. So, let's eat everyone. Kain tayo. Isang kaldero. Oh my goodness. So, we cannot get this one, everything. So, we live for another day. So, let's go guys. Kain tayo.